panibagong araw! Panibagong vlog! Welcome back to our channel, Sam Moises and Shelly Vlogs. And today, shout out po kay Thanos sa Infinity War. Today ay didiscuss po namin kung paano po kami nakarating sa Canada. First question, ano bang naging way natin or paano tayo nakarating sa Canada? Anong program ang ating kinuha? Kasi merong Federal Skilled Worker, merong Provincial Nominee Program, tapos ngayon meron na rin na Express Entry Program. Mm-hmm. So, alin po ba tayo doon? Nag-apply po kami, ano na po siya, 5 to 6 years ago na siya. Mm-hmm. 2012, to be exact po. 2012. Nung panahon namin, nag-apply po kami through Provincial Nominee Program. Yun po yung in-applyan namin. So, yung nung panahon po namin, yung Provincial Nominee Program po ay based po sa pointing system. Kinukuha po nila yung points na yon sa education mo, sa work experience mo, sa kung may relative ka sa Canada, plus points din yon. Tapos, yung IELTS mo or English exam, yun, kinukuha din yon kung ilan yung points na nakuha mo, kasama din sa points. Nasabi ko na siya. Hindi ako nakikinig. Meron pa. Siguradong meron pang mga pinukuha na ng points. Hindi na namin maalala. Pero kasama din sa requirements yung show money, para kung may kakayahan kang mag-settle dito sa Canada pagdating mo dito. So, importante din yun. So, yun po yung time na nag-apply po kami. Ngayon, kung may mga pagbabago po, like yung mga express entry program, hindi po kami familiar dun sa kung paano po mag-apply doon. Pero to have more information about sa pagpunta po dito, pwede niyo pong i-visit yung website na www.cic.gc.ca at makikita niyo po lahat ng information na gusto niyo pong malaman sa pag-immigrate dito sa Canada. Yeah. Agency ba tayo or nag-self-application ba tayo? Tapos, nag-paper application or online application ba tayo? So, dun muna tayo, agency or self-application ba tayo? Nag-apply po kami as direct applicant. Hindi po kami nag-apply through kahit anong agency or consultant sa Pilipinas. Kami po talaga yung direkta na nag-apply. Pinag-aralan po mabuti namin yung application. Nag-apply lang po kami dun sa sinabi ko pong website earlier. So, yun. Paper ba yung process natin or online tayo? Nung panahon po namin, kakalabas lang ng online application. Kaya nakasama pa po kami dun sa online application. So, isa tayo online sa, application po. Isa tayo dun sa mga nag-umbisa ng online application. Oo. Kasi bago pa lang yung time na yun. Ma-advise mo ba sa kanila na mag-agency or mag-self-apply na lang sila? Anong i-advise mo? Ako kasi, personal preference ko talaga na mag-direct apply ka na lang. Kasi, minsan kasi sa Pilipinas may mga hindi totoong mga agency or consultants, baka magbigay ka ng pera tapos hindi naman pala totoong mapaprocess yung papel mo. So, ako personally, mas gusto ko talaga na direct application kasi familiar ka din dun sa in-applyan mo para in the future, tanungin ka ng immigration, alam mo kasi ikaw yung nag-apply doon. So, pero ano pa rin naman yun, depende pa rin yun dun sa sa'yo kung talagang hindi ka comfortable na mag-apply ng sarili mo at gusto mo i-sure ka na kumpleto lahat, gusto mo mag-agency, siguraduhin lang na legal at legit yung ano yung agency o consultancy na pinapagawa mo ng papel mo at application mo. Importante kasi nga sabi niya kanina, nung una, na hindi lahat po ng agency ay legal. Merong agency na magaling magsalita pero hindi po sila legal. Kung hindi nga po kayo comfortable na gawin yun ng sarili nyo po, mag-agency po kayo, pero make sure po yung agency kinuha nyo or pinuntahan nyo po ay legit po sila. Mag-research po kayo, i-google nyo po yung company na yun. Tingnan nyo mga reviews. Tanong-tanong po kayo. Basta research po, bago nyo po pasukin yung isang bagay, mag-research po kayo para sure ball po tayo lahat. Fee yata, pagka nag-agency ka pa, 50,000 yata ang fee. May mga ganyan, iba-iba. Nababayaran mo sa mismong government ng Canada, sa mismong province, IELTS mo pa, medyo hindi namin kaya at the time na nag-apply kami yung budget. So parang pinili namin na kami na lang kaysa ibayad namin sa agency. Pag-aralan na lang na mabuti. Gaano ba katagal simula nung day na sinubmit mo yung application mo, day 1, sinubmit mo siya online, gaano katagal bago ka nakakuha ng visa? Yung sa amin, inabot ng 2 to 3 years yung aming application. Ganun, kasi syempre, pag may mga kulang ka pang
na-submit, sasabihin sa'yo ng immigration kung may kulang ka pa, kailangan mo i-submit sa kanila. Oh. Tsaka yung sa amin kasi, since nag-apply kami through provincial nominee program, nag-apply muna kami dun sa mismong province, sa Manitoba. Mm. Tapos iintayin namin yung letter of approval para mag-apply kami dun sa mismong Canadian immigration. Yun. So, ganun yung process nung time na yun. Oh, medyo malabo na po sa amin, pero pinipilit po namin explain sa inyo na hanggat sa maalala po namin. Kaya hindi kami masyadong familiar dun sa mga bagong application like yung Express Entry Program. Hindi na po kami familiar dun kasi sobrang tagal na po ng application namin. Like we've said po earlier, kung gusto nyo po malaman ng mas maraming information about dito, i-visit nyo lang po yung website na sinabi po namin kanina. Ipo-post din po namin sa description para tama po yung website na magpunta nyo. Halimbawa, nakuha mo na yung visa mo, sa passport mo, nabigyan ka na ng visa, nakabili ka na rin ng ticket. Ano yung ginawa mo or pin-refer mo pagpunta sa Canada? Ano-ano yung mga documents na dinala mo pagpunta mo sa Canada? Based yung experience mo lang. Based po din sa experience namin, 5 to 6 years ago, nung pumunta po kami dito, 2015, dala po namin yung show money namin through bank draft. Nagpagawa po kami din sa banko namin bago kami umalis. Pina-backdraft po namin yung show money. Tapos dala po namin yung pagpunta dito. Pumunta po kami dito, wala pa po kaming dalang permanent resident card. Kasi i-issue po yun ng Canada pag nandito na po mismo yung residente. Ang dala po namin, yung landing papers po namin, dala namin, passport, yung visa po na binigay sa amin. Yung po yung dala namin yung pumunta po kami dito. Dala din namin yung mga diploma namin, nung college, yung mga credentials. Credentials namin na pumunta kami dito para pag nag-apply kami, hawak na namin siya. Hindi namin kailang mag-request pa sa Pilipinas since dala na namin siya, mas madali, mas accessible. Ang first na landing natin ay sa Vancouver. Doon po kami in-screening ng immigration officer. Lahat po ng Pilipino, lahat po kami, nakapila kami for 4 hours doon sa immigration. Usually, 46 hours. Depende sa linya. Yung pagdating naman sa layover, di ba may tinatawag na layover? Kasi connecting flight yung ginawa natin eh. Nag-connecting flight po kami from Vancouver papunta po ng Winnipeg. So parang mula po sa Pilipinas, direct flight kami papunta sa Vancouver. Wala pong stop yun. Tapos from Vancouver, nag-flight po kami papunta sa Winnipeg. Eh, since may screening ka, anong i-advise mo sa kanila, halimbawa pagdating sa layover? Mahaba po yung pila sa mga newcomers. Oo, minsan yung mga Pilipino, pag kumukuha ng flight from Vancouver, kung saan man silang province ng ibang Canada pupunta, sobrang late nung layover na nilalagay nila sa ticket nila. So, ano nangyayari? Nalilate sila dun sa nangangarap flight sila nila. Eh, dun sa Vancouver, sobrang haba ng pila na i-screen cat ang tagal, i-screen ng immigration officer yung mga residente. So, kailangan mag-alat ka ng at least 4 to 6 hours na layover sa Vancouver papunta dun sa Winnipeg. Para meron kang time, may relax time. Relax ka lang, hindi kayo na, naku, may expect na ako, kailangan hindi pa rin nare-review ng immigration officer, gano'n, may mamiss yung flight mo, baka rebook mo na naman yung flight mo. Kaya mahalaga na mag-alat ka ng 4 to 6 hours na layover sa Vancouver during your first flight as a newcomer or new immigrant. Sa Canada. Yeah. Let's say, nakarating na tayo sa Winnipeg, nasa Winnipeg na tayo, ano yung unang-unang dapat gawin or steps para sa mga newcomers? Unang dapat, anong una natin ginawa pagdating doon? So based po sa experience namin noong 2015, dumating po kami sa Winnipeg. Kinabukasan po, dumantagad kami sa Service Canada. Service Canada po, Canada po sa Philippines ay parang siguro siya yung parang munisipyo na pupunta ka doon, magpaparehistro ka. Basta government po siya na kailangan mo magparegister na dumating ka na. Ang first day namin, nag-arrive kami dito, kinabukasan, pumunta agad kami sa Service Canada kasi inisyuhan nila kami ng SIN number or SIN number, parang yun yung security number na bawat residente ng Canada na ginagamit mo siya lalo na kapag mag-apply ka ng trabaho, hinihingi ng employer. Pagkatapos nun, diretso na agad po kami sa, para kumuha ng health card. Ah, health card, oo. Ano na rin tayo ng Manitoba Start? Oo, Manitoba Start. Para magparegister. So, ano ba yung Manitoba Start?
yung Manitoba Start para siyang workshop or seminar or training na ina-explain doon sa Manitoba Start kung ano yung klaseng pamumuhay sa Canada. Binibigyan nila yung mga resources like kung kailangan tumawag, kung kailangan mo ng doktor, saan mo kailangan tumawag pag may mga kailangan ka. Tinuruan din kung paano gumawa ng resume, paano ba yung culture ng Canada. Yeah, basically, yun yung tinuturo sa Manitoba Start. Hindi kami sure sa ibang province kung may ganun din klase sa mga newcomers. Pero siguro meron naman. Meron siguro kasi malaking tulong siya sa mga newcomers. Oo. Kasi unang-una, magkakaroon kayo ng idea kung ano yung province na pinuntahan nyo. Saan kayo unang-una pwede maghanap ng trabaho, saan madali maghanap ng trabaho. Matutulungan niya kayong makapagsimula. Malaking tulong. Usually, ano, 1 week yun. Eh, ganun naman tayo katagal. The day na dumating tayo doon, bago tayo nagkatrabaho. Eh, gusto rin nila malaman kung mahirap ang maghanap ng trabaho sa Canada. In our case, kasi, nung dumating kami, mas nauna siya nakahanap ng trabaho. Hmm. Kung gusto mo magkaroon agad ng trabaho, makakahanap ka. Basta hindi ka mapili sa trabaho. Oh. Pagdating dito, hindi kami nag-expect na makuha agad yung gusto naming trabaho dito sa Canada. Nung dumating kami, unang job niya is... Starbucks. Sa Starbucks. Starbucks po ito. T-shirt yun ng mga taga-Starbucks dito sa Canada. Siya po yung una nagkatrabaho. Nung dumating kami sa Canada, 1 week lang, nagka-work na siya agad. Mm-hmm. So ako hindi pa, naghanap ako ng trabaho noon. Maganda dito kasi, since marami na pong Pilipino sa Canada, mm-hmm. yung mga employer dito, hindi mo na kailangan patunayan yung sarili mo dahil mm-hmm. napag nagawa na yun ng mga naunang Pilipino. Masisipag dito, kasi yung mga Pilipino. Ang impression ng mga employer dito sa mga Pilipino ay sobrang sipag. Mahilig magtrabaho. Mahilig mag-overtime. Mabait. Hindi tayo, very submissive tayo. Maganda ang image na nagawa ng mga community ng Pilipino dito sa Canada. Kaya, sa mga newcomers or sa mga dadating pa, hindi po kayo mahihirapan na makisama sa employer nyo kasi ingat, thank you sa mga naunang Pilipino. Dahil sa inyo, binigyan nyo ng magandang impression ng mga Pilipino dito sa Starbucks. Ang position ko po doon ay shift supervisor. So yun yung unang trabaho. Wala po akong idea kung paano magtrabaho sa Starbucks. Never po akong nag-copy pumasok sa Starbucks sa Pilipinas. Kahit sa Pilipinas, hindi nga. Hindi po. So, lahat po, back to zero ako. Hindi ko alam kung paano gumawa ng coffee, mm-hmm. anong coffee meron sa Starbucks. Mm-hmm. Pero dahil nga po, na-build na yung reputation ng Pilipino dito sa Canada, mm-hmm. Tiwala sa akin, yung nag-manager na yun, nagtiwala siya sa akin, hinire niya ako. Kinabukasan po, nung after interview, punta ka, sabi niya sa akin, balik ka dito, gantong oras, mag-start ka na. Ganun lang po yung interview. Bilis lang sa kanya. Yung una kong work naman dito sa Canada. 1 week lang, meron ka na lang. After 1 week ako nagka-work, after 1 week din, meron ka na rin agad na work. Ang first job ko po dito sa Canada ay sales associate sa Fossil. Sa relo. Sa watches. Relo, bag. Sa mall, yun, yun ang una ko pong trabaho. Sa mga nagtatanong po kung mahirap po makakuha ng trabaho dito, again, madali naman po makakuha ng trabaho dito basta hindi po mapili sa trabaho. Kasi halimbawa po, mataas yung profession mo sa Pilipinas, expect nyo po na hindi nyo po agad makukuha yun kasi kailangan po ng Canadian work experience bago ako mapunta din sa profession na gusto mo. Opo. And, tulad nga nung sinabi niya, huwag po kayong mahiya na mag-start kayo sa mababa or sa low, sa minimum wage. Mm-hmm. Doon po kami nag-start. Manager na po siya ngayon, di ba? Kaya, ayun po, magsilbi po siyang inspiration sa inyo na nag-start po kami sa baba. Hindi nakakahiya trabaho ang magtrabaho. Hindi po nakakahiya. Kung tatanungin niyo po ako, gusto ko pong bumalik ng Starbucks. Ang sarap magtrabaho sa Starbucks. Saya, walang pressure. Walang pressure, gawa ka lang ng coffee. Mag-serve ka ng coffee, ganyan. After ilang years, 2015, 16, 17, 18. 2016, nagtrabaho na tayo sa office, di ba? Insurance so, company. Office setting po siya, kaya okay na po. Related din naman sa healthcare yung position namin ngayon tsaka yung aming trabaho. Kaya okay din. Kaya po kayong panghinaan ng loob. Step by step po kayo mag-alala, makakahanap po kayo ng posisyon na gusto nyo, na komportable kayo. Kami, yun po, nahanap namin yung posisyon na yun. Yung gusto namin, komportable kami. Sa umpisa, konting tiis lang po yun. Idagdag na lang po din namin, bago po kayo umalis sa day ng departure, siguraduhin nyo po na meron kayong pilot. Kasi hindi po kayo makakaalis ng Pilipinas kahit pa po may visa kayo at ticket paalis nang wala po kayong pilos.
hindi ko lang po alam kung same rule applies doon sa mga taong galing ibang bansa. Let's say nasa Japan po kayo, Taiwan, or Hong Kong, Singapore, tapos hindi po kami familiar doon. Ito po ay experience namin from Philippines. Visa, PIDOS, ticket, alis. Para receive mo ng visa, kailangan magpa-schedule kayo ng PIDOS bago umalis. Kasi pag hindi ka yata naka-attend ng seminar na yun na PIDOS sa Pilipinas, hindi ka makakalis. So, kailangan maka-attend ka muna. Sarado po na may nakalimutan kami i-discuss about po dun sa mga tanong na kung paano po kami nakapunta dito. Pero yun po yung naalala namin based po sa experience namin. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na to at naging informative po ito para sa inyo lahat. Maraming salamat po. Huwag po kayong makalimot mag-subscribe, mag-like, mag-share at i-click po yung bell button. Ihintayin po namin kayo sa susunod na vlog. Bye!